Good morning, Philippines! Hi guys! Good afternoon! Good afternoon guys! Good afternoon everything! Late na akong nag-vlog kasi po late na kasi nag-ano lang ako, meron lang akong ginagawa. And yun, alis lang tayo guys. Maghanap ako ng maghanap ako ng pork, chicken feet. Pork na naman tayo. Mag-chicken feet tayo kasi gusto kong magluto and din mag-mukbang tayo guys. Masarap yung mukbang na chicken feet na yan. So, yun yung hanapin natin. And, ano ba yung dadalhin ko guys? I need a thing. Kailangan ko lang ng jacket. Maginaw sa labas. Grabe. Itong dadalhin natin. Nilabahan ko to guys. Mabango. Mabango, mabango. Ito yung mga dinadala ko din galing sa basement. Look. Saka yun. Ngayon ko lang sila dinadala dito sa taas kasi usually kapag maglagay ako ng Christmas, Christmas decor, kasabay na yan. Pero ngayon natagalan kasi sabi ko, okay lang yan. Natagalan kasi ano pa naman, wala pa naman ding Thanksgiving. So ngayon guys, next week is Thanksgiving guys. Kailangan ko din na maglagay ng mga Christmas lights sa labas kasi kailangan. So yun. And yan. Ang ginaw. So alis tayo, puntahan natin yung grocery store. And yun, punta tayo grocery store. So yun, i-text ko lang din yung mister ko guys. Kasi po, asan yung cellphone ko? Wala akong nakitang chicken feet guys. Nakakaloka. Wala akong nakitang chicken feet. Naloka. Pumunta ako dito pero walang chicken feet. So ngayon, asan ako maghanap? Lumabas lang ako para mag-ano ng chicken feet. And then wala. Ay, pag-ibig. Pag-ibig, ay. Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go waste another. Nang dahil sa paa ng manok, andito tayo sa ibang tindahan. Anyway, so let's go take mga bahog tik-tik. Iwan ko itong bibig ko talaga. Palagi nang tayo mabahog tik-tik nito talaga. Punta lang tayo dito sa Market Fresh. Dito kami nag-dumpster dive na naglagay ng lock nyo. Nilock talaga nila guys. As in, gusto pa ko pa naman mag-dumpster dive. Nilock talaga. But anyway, so punta tayo dito. Andito tayo sa tindahan. May mga ano dito, pharmacy, mga iba't ibang mga anek-anek. Look, dito tayo. Diyan yung Market Fresh, doon yung Target, dito tayo. So, ayan. Mess it up again, stand my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? What if you gone to someone else, so we can never be the same? How can I make up for my sins? Now I'm lonely and it kills me. Can you hear me, babe? I'm lonely. I know you don't wanna talk, but just pick up the phone. We could go for a walk, talk about the things we know. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, stand my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? Oh my God, natakot ako sa... Akala ko kung sino yung Ay, naku, ginoo ko itong statue talaga. Nagulat ako sa iyo. Huy, patakar ka nagtindog ba? Nagulat yung ko ba? Nagulat taon ko, day. Hi! Bahay! Kubo! Kahit munti.
Ang halaman andoon, nagsari-sari. Guys, pang ano ako. Ay, kaya pala si Roxy gustong pumasok dito. Agad-agad, alam ko na kung bakit. There is a gun. May nag-shooting doon sa ibabaw. Practice ata yun, or pumatay ng mga deer, no? Pinatay nila yung mga kaibigan nating deer. Deer, hi deer. Pinatay nila, pinatay nila yung deer. Kuha lang ako sa taas ng ano, kuha lang ako ng, you stay here. Mama need to get a sweater. And then, ilagay ko pa tong mga binibili ko, guys. Kasi dalawang tindahan yung pinuntahan ko kasi dahil nga sa paan ng manok. Ito talaga kuko ng manok. Pedicure unta ko. Mag-pedicure ba? Ito na, nakahanap tayo. Alam nyo, gusto ko sanang magpunta sa isang bahay. Kasi gusto ko magpunta sa isang bahay ulit para lang maglilinis. Ilinis ko lang yung mga CR doon. Kasi po, may yung kapatid ni Tami. Yung kapatid kasi ni Tami naghanap ng ibang real estate agent. And then ngayon, tinawagan niya. Hindi ko alam kung kailan sila magpunta doon para tawag nun? Para mag-survey. So, ngayon, hindi ko alam kung kailan. So, yun. So, gusto ko lang magpunta doon. Pero, hindi ko alam kung kailan. Baka bukas. Dalhin ko na itong mga alaga ko. Anyway, ito yung binili ko sa Filipino store. Nagpunta pala ako ngayon kanina, guys. So, yung Filipino store na Food Bites, sisig nila kasi sobrang sarap. Yun. Hindi na ako nag-vlog kasi magdali lang. Nagdali gid ako, guys. Nagmamadali ako kanina kasi gusto ko talagang magluto ng tiil. Pero, lutuin ko lang yung tiil ng manok. And then, para bukas. And also, bumili din ako ng look. Sarap. Yung milk fish na saka ito. Ito. Kasi gusto ko to. Yun. And ang binili ko sa sa grocery store. Hi, baby. You're afraid? Are you afraid? Are you afraid? Don't be afraid. Oh my God, you guys are afraid. So, ito po yung binili ko, guys. I-try natin ito, guys, doon sa marketplace. Bumili ako ng itlog. Hindi yung i-try natin kasi itlog alam natin. Bumili din ako nito para sa Monday. Pagdating ni Mr. kasi gustong-gusto niya mag-isa ako nito, guys. Yung Chinese cabbage. Kahit anong cabbage, basta cabbage. Bumili ako ulit nito. Banana. And then, bumili ako ng paborito ni Mr. Gawin ko to bukas. Lutuin ko yan bukas. Saka ginger kasi gustong-gusto ni Tami. Cucumber. And creamer. Kasi na-mention niya, wala na siyang creamer doon. And para sa Monday or Tuesday, string beans. Yes. Kasi, and, yun, tiil ng manok. I-boil ko to mamaya. I-boil ko to kasi bukas ko na yan lutuin. Pero kailangan ko lang siyang i-boil. And then, bumili ako ng more toyo. Kikoman. And also, labo, guys, oh. Labo. Iwan ko, hindi ko nakakaano doon nila kuya ba. Ito kasi yung gusto ni Tami na string beans, oh. Yun. And guys, ito yung binili ko, guys. Gusto kong i-try. Look. Butong. So, let's see. Kasi alam ko talaga yung lasa sa tubig ng butong na presko. So, yun. And, yun. Si Roxy natatakot na, guys. Tignan niyo itong mukha, guys. Ganito yan siya pag matakot na pag naay. Buto-buto. Unsa may imong nadungog, day? Roxy. Unsa imong nadungog? Nay nagbuto-buto? Mura man kag ako. Makuyaw-kuyawan dayon. Nagliwat. Nagmana ka talaga sa ina mo. Nakuha mo yun sa akin lahat. Yung matatakutin sa hangin, sa ulan, sa kahit anong sa dalugdog, sa kidlat. Yeah?
You like your mother? Oh my God, I really get pregnant, huh? I don't realize that I get pregnant. I got pregnant because of you. When did you came out? Because you are like your mama. When did you came out? Ow! Natakot talaga to sila, guys. Iwan ko na lang. Iwan ko. Ito naman, hindi to matatakotin ng monkey. Yes, you are. I love you. I love you. Takot. Mukbang. So, ito yung mukbang natin. Look, ang laki, guys. Ito yung pinakauna kong nabili na malaki siya, na sobrang laki talaga. Usually, yung kinukuha ko is maliit. At itong sisig, look. Masarap na sisig. Halika guys, mukbang tayo. Samahan nyo ako guys sa pagkain-kain. Kasi po, ang kain is real, okay? Pag hindi tayo kumain, tigok, okay? O hindi man matigok. Maano lang, manghina. So, kapag manghina ka, wala kang magawa sa buhay. Kaya dapat kang kumain. Yung sisig, dapat din dahan-dahan. Kasi ang sisig, muntik na akong ma-heart attack nito, guys. Muntik na akong inatake. Pero, ang sarap kasi. So, thank you, Food Bites. Sa mga taga dito sa New York, Food Bites is the best. Kaya kayo, Food Bites, huwag kayong gumawa ng sisig palagi. Kasi na-high blood ako. Kasi kapag may makita akong sisig, parang nakaka-addict. Ang suka ko guys is yung tuba. Tuba. O, diba? Ang sarap talaga ng sisig. Iwan ko na lang. I know meron akong viewers sa Queens, New Jersey. I-research ninyo guys. Malapit lang New Jersey. Punta kayo doon sa Food Bites. Food Bites is yan, store. 317 New Windsor, New York. Diba? Dapat magkamay. Para tilok. Tilok kung ano nang namilits kamot. Oh my God, itong sisig. Makalibat. Ako lang naman kakain ito din. Si Mister, nagustuhan itong sisig, guys. Si Tami, nagustuhan yung sisig. Ang problema, yung kain ako ng kain, naramdaman ko yung bato ko. Sumakit, guys. Andi, nagkaganon-ganon ako. Parang ang kalibutan na 5. Ganon. So, nalibat ko. Hindi man sobrang uwi namang nalibat. Pero, every time na mag-move talaga ako, maganon ako, parang ano talaga yung mundo, parang lumilihok. Gumagalaw ba? Sabi ko, sisig ito ba sa sisig? Kaya, sabi ko dahan-dahanin, pero maka-addict kasi. So, kaya ngayon, yung asawa ko, hindi na bawal na. Pinagbabawal ko na si Tami nito. Pinagustuhan naman niya, guys. Sabi ko, patay. Nagustuhan niya yung sisig. Food Bites kasi yun. Sarap kasi. Crunchy. Bukas na yun, mukbang natin yan yung paa ng manok. Ito. Tignan natin. Lutuin natin yung bukas. Alam nyo guys, itong sisig, parang hindi man ito sikat sa mga Bisaya. Ilocano ba itong sisig? Pero hindi talaga ito sikat sa Bisaya. So, lumaki ako sa Bisaya man ko, no? Hindi ko nakilala si sisig talaga. Yun talaga, si sisig talaga yung pag-usapan natin ngayon guys. Kasi po, hindi ko to nakilala nung sa Bisaya. Hubs.
Alam niyo guys, sabi ko, konti lang yung rice ko. Nagluto ako guys. Binilahan ako ni Tami ng maraming bigas. 100 pounds yung andun sa baba. Sharo lagi di mo tambok. Sharo hindi tataba. Taba na nga. Habs, what are you doing, little boy? Oh my God, I feed you and you're still hungry. Ang sarap nito. Uy, oh my God. Hala. Yung dalawang pusa, guys, naglalaro. Tangtangin ko tong pantalon kasi humuhuot. Kailangang dumadaloy ng maayos, yung parang walang sablay. Huh? Nice kalya, no? Masarap kasi maraming onion. Ah! Okay, monkey. Uy, monkey. You okay? Oh. Sarap eh. Padami ko yung kain ko da. Ang laki na isda. Katulad ng kalakihan sa mukha ko. Oops. Sarap. Busog guys. Hindi ako makagalaw. Hindi pong napod ko. Ang laki na isda. Okay. Ito talaga. Gaganahan kang kumain. Dahil dito. Talagang namitgid. Sino mahilig sa suka? Tama na. Hello guys! Hi! Tapos na akong kanina lang ako tapos kumain and then also tapos na rin akong nag-edit. I-upload ko na lang yan. Anyway, shout out sa mga taga Food Bites family! Hello mga Food Bites! Mga nanunood ay sila. Paminsan nahiya naman ako magpunta dun kasi nanunood pala talaga sila. So, isa-shout out ko yung mga taga Food Bites doon. Kung sino yung tagaan dito. Hala! Food Bites, hello kay Kuya Earl, sa may-ari, at saka si Ate Juan, hello po, at sa anak niya. Ay no, hindi sila nanonood, pero si Ate Cathy. Hi Ate Cathy, nanonood talaga si Ate. At saka si Kuya Solomon. Kuya, ikaw talaga nanonood. At saka si Kuya Romel, yung single dyan nga naghanap. So sayang talaga ang layo ng mga single na mga Pinay. So nandun pas Pilipinas, mapagasto tuloy si Kuya Romel nito. But anyway, hello po sa inyo po dyan, shout out. At saka kay, hindi ko na pangalanan yung isa dyan. Hindi ko na pangalanan kasi yun, basta. Anyway, shout out po sa inyo dyan. Salamat po talaga, salamat po sa inyong panunood kasi palagi palang nanonood. Si Kuya Romel, si Ate Cathy, si Kuya Solomon. Palagi talaga silang nanonood. Ay, sabi ko, patay, nakakahiya. Nakakahiya. Anyway, guys, I turn the light on. So, anyway, so I'm going to end the vlog. Kasi po, tayo dito, magtanggal tayo ng makeup, guys, kasi alam nyo naman tayo, nag-vlog. Paminsan maglagay talaga, hindi paminsan, palagi tayong nagpa-foundation. So, kailangan natin kunin yung foundation. Yun, ito po yung ginagamit ko. Sponsor ko ito. Oh, no! Hey, Neutrogena, Bikini Man. Hindi, guys. Hindi ito sponsor, guys. Pero ito talaga yung gusto ko. So, yun. Nakapag tayo jacket. Kasi sobrang ginaw. Pangit pag walang bangs. Pag may bangs, may parang may pinaganon sa buhok. So, yun. So, tanggal tayo foundation. Yun lang naman yan, But anyway, guys, i-end ko na tong vlog. Salamat kayo sa panonood. Please don't forget to like, subscribe, and kick your ass off. I will kick your ass off. Somebody's looking at me talaga. Every time na lang. Sus, Ginoo ko, Roxy. Wala talaga akong me time sa bathroom. Kailangan talaga kang makatingin dito, no?
Anyway guys, bye! Thank you guys! I will see you guys in my next one. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Taxi!